Welcome back sa Idol sa Kusina! Natatakam na ba kayo? Ang susunod na putahe natin ay, as promised, Longganisa and Egg Casserole. Simulan natin, Ehra. Okay. Okay, sa harapan ko po, mayroon tayong longganisa. Isa vegan longganisa. Na-chop na natin. Chop na natin kanina. And then, of course, mayroon tinapay. Pwedeng tinapay, pwedeng patatas o carrots o green peas. No? Kahit na anong ingredients ay pwedeng gawin casserole. Chicken, pork, beef, fish, seafoods, at vegetables tulad ng green beans. So, mayroon tayo ditong tinatawag na white onion. No? Okay. Babalatan lang natin. Ang pagbalat ng sibuyas ay ganito. Inuukit mo sa ilalim. Bakit natin inuukit ng ganun? Para po pag hiniwa natin, katulad niya, no? Diba? Ilir natin ganyan. Okay. Pag hiniwa natin, naghiwalay! Tumingin ka, wait lang. Bakit ako titingin doon? Ikaw tinitingnan ko eh. Wait lang! Yay! Nakakatakot. Takot ka? Huwag kang matakot. You are the good hands. Okay. So, Lagyan na natin. lagyan natin ng... Kailangan may baling na olive oil. gano'n. Yes. Ayan. Medyo mainit. Palakas na natin. Laksan natin yung apoy. Yes. Ayan. Narinig nyo? Ayan, Then, galing. kapag ganyan na, para lalong sumarap, no? In addition, is optional, lagyan natin ng brandy. Okay? Brandy. Baka umapoy na siya. Yeah. Yay! Perfect. So, brandy lang po yung pwede Brandy ilagay. po, brandy lang. Okay. Yeah. Brandy po. Yan. Tama na? At iba I ang love amoy. it. Kasi po longganisa, an egg. Di ba yung egg medyo, pag hindi natin lagyan ng brandy, medyo malansa? At yung ganisa naman medyo sobrang amoy. So, pag may brandy, pinapatay Brandy na lang yung pinapatay niyo yung Yes. amoy nung... Diba? Hindi siya I-glow malasa. sila natin ng konti para lalong masarap. Look at that. Diba? Siya ang bango. Yes. Kaya pag kumain kayo mamaya-maya ay groggy kayo. Baka naman lasingin natin yung mga audience. Hindi. naman. Okay? Ayan. So, huwag mo madalihin kapag nilagyan mo ng brandy, dapat mag-transparent po yung ano natin, sibuyas. At the same time, medyo slightly brown. Yeah? Ayan. So, konti pa. Konti pa. Yan. Got the brown. Ilagay natin ngayon ang ating longganisa. Longganisa. This is too much. Ayan, okay na po yan. Ganyan. Ano po yan? Okay. Ang longganisa ay Filipino sausage. Yes. Maraming regions na may sariling version ng longganisa natin. May garlicky, may manamis-namis, may maalat, may maasim. At depende rin kung anong origin ng ating ginagawa ng longganisa. So, mayroon tayong tinapay, no? Habang nandyan yan, yung tinapay, ilalagay natin dito sa bowl. But, ibibit muna natin itlog. Okay. Okay? So again, one for you. Dalawa sa akin. Dapat na perfect ko na siya. Yan. Yan. Okay. Nilagay natin yung tinapay dito. And of course, the cheese. Right? Yan. Can, This one. Can you pour half? Half. Mabilis lang, ha? Sige, natin. Nakakatakot na ba? Ayan. Okay, enough. Okay. Then, ilagay dito kagad. Talaga? Wow! Yes, like that. Oo, ang bilis. Yeah. Yeah. Ayan. Then I've got a cheese, huh? Cheese in the top. Oo, para... You love cheese? Yes. You love cheese? You love cheese? Lagyan natin lahat. Okay. Now we have to place the salamander for about 3-5 minutes. 3 to 5 minutes. Yes. Habang ginagawa natin, gagawa din ng garnish, Sarah. Okay. Ayan, pang garnish lang natin. Yes, pang garnish natin. Ayan. Wow. Yay! Yay! One more time. Are you ready? Ready. Okay. I told you it's very fast. It's only 2 minutes, right? Yeah. Very nice casserole. My Ang goodness. bilis. Yeah, of course, yeah. Then this one here. One that side. One this side. One this side. One this side.
Okay na siya. Then, of course, give me that spring onion, please. Here. Gano'ng karami? Ito na po. Konti lang. Okay. Thank you very much. Come inside here. Okay. Then, Ay, no look shopping talaga. yeah! Then, half for you, half for me. Okay. Come on! Yeah! Ping, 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 ping! Yay! Yay! Here it is! Longganisa and Egg Casserole! Kain na na!